Hello kay Tulbayo ganyata karon sa Kikyo Hotel no sa may sa Japan no. Di mo niya kung gi-staran kadong during that time mi on board ko during pandemic no. And mo ni siya karon makaon ko breakfast dire. Mo ni sa gawas doon ni siya sa Kwan airport siya. Makita gina eroplano diya oh. Then mo ni ang scenario sa una during pandemic oh. Cherry blossom sa gawas. Mo niya kung breakfast dire. Bago kasabot yung breakfast pero nabusog sabay ko kay daghan ng food siya. Then nagdali-dali ko kaon para musoroy pa bisan ka hectic ang schedule. Wala pa kapahuway pero gusto ko mo refresh food makakita po sa Japan. First time po na ako nga maka-check-in ng aning hotel. No? Pero kani during the time sa pandemic kani 7-Eleven nga kuan mura siya kuan siya mga vending machine sa 7-Eleven. So wala lang ko mitry na kay bugnaw mapug kay dire time buntag din rin mga 6 o'clock in the morning or 5:30 siguro ni. Wala lang ko mikuan gawas lang ko. Na siya nindot kay musoro dire kay limpyo man mga machine na dire. Oh, naan ko dire mo ni ang hotel ang mag-i-staran dire. So kaninde KQXN din siya. Oh. Limpyo kay siya and satisfied kayo din alagaan kami sa principal or owner sa barko ba during the pandemic dili ako nakatilaw din tot. Kana siya mga cherry blossom na sa kilid na normal na makita ang cherry blossom diri ni kita naon mo nadapir na sa hotel sa gawas o kanay diri mo sorry ta mo adto ta sa kwan layo ani lako-lako tao mo na ilang taxi diri cute kay ito black nindot kay ilang taxi diri na nindot ko kay ang weather kay kuan bugnaw siya so diri mulakaw ta diri unahan ya mingaw man diri kay pandemic time man so kami ako rin yung maglakaw-lakaw diri dapita diya dapita laka ko street ko diya muna ka nindot in Japan kay limpyo gid siya huwag kayo magitang hugaw pero gusto ko mubalik rin nga mo travel nga dili for the cause nga mo trabaho ka ang pleasure lang ba I hope so mabuhat ko na cherry blossom siya nindot ka siya. So, muna ko ipagkita nyo diri dapita. Nya. So, gamay mo laka ko gamay para sa pod ma-experience ako ang muna dyaw, walang pasura nila dyaw kuha ginasa kuan sa kuan nila sa garbage collector nila dyan wala po kayo makita dyan na kuan limpyo kayo sa na mga basura dyan ginasod yung plastic siya wala ginagkatag siyempre Japan is grabe kay ilang disiplina ding along the road or the streets no makita sa sidewalk na mga vending machine yan o most of the kuan na places every how many meters lang may na kayo makita nga vending machine ang bisikleta nila dyan wala na kuwan kandado butang na niya way mga awat diri sa Japan vending machine na pod wala kanindot sa Japan and ako rami diri nakita may kasa may pwedeng kay sambayan or buntag mo ni sayo ni amiga pwede kayo siya padayon na may paglakaw antod kung asa kaya sa mong TL then muna siya kalimpyo sa Japan nga po as of now wala pa idagang tao padayon lang lakaw man ako i-share sa inyo na muna na yung mga perks na mo as sa OFW pero after hindi balik sa trabaho pinakbakay na po way tog, stress, pero normal na naghanap ng life ay mga challenges so keep on going lang ta
padayon kay makasweldo mapunta diri, maka-provide ta sa atong pamilya. Then one day makatigom ta, makaunahon na taglaing kwan mo shift ta into from employment or depende lang sa imong gusto, depende sa inyong gusto. Na uban gusto mo business, na uban mo migrate. So sa buwa po nga side, if given a chance yun, mas maigi siguro mas stay lang sa Pinas din na business nga gamay, and then magka-provide yapon ta. Pero hopefully God willing na lang na kung sa plano ni Lord para sa ako. So as long na trabaho, whatever sa atong trabaho, I'm so grateful lang. So kung sa matong posisyon, regardless sa position or sweldo, importante na tayo kita gid nga makabuhi ta sa atong pamilya, makapalit ta sa atong gusto, and beside kung mas maayo pa makatabang ta sa atong pamilya po sa ubang tao. So dire may cross ko dire sa pedestrian line, nakita ko pwede nga place nga kay Sambayan, pero I think wala man gid, mingaw pa man as of now. Plano ko mo sa park pero mingaw man pud. So dire lang ta mga ka-idol bay, ako lang i-share dire ako experience sa Japan nga bisan sa mubo nga oras, pero naningkamot ko ma-enjoy yapon, ma-appreciate na pang lugar bisan na White House. Pero lingaw na kay ko ani, pasalamat, grateful lang kay ko ani nga nalingaw yapon ko